siya tuti agasawa Pilik tutay at ukwarta Ay pake Ako ribete Talaga Akpay sutay kung kunada Uray bakit tumasulek at dua Pagkot ko rin ay kumayet kita Ay when kukunin kumagat Kukunin nagatin Ari kape magtimbo-timboke Tae Kutong nakadakdakin Kay kagat na lumabaga Napagkagatela kasalaaba Hindi mo kutong kitang talo Kay kaya't kulaing entay baklang Entay babaiya bungangera Atay baklang Mamula magulimik na Ayan na, nakiumas. Ngentay babaiya bungangera Sigurado pa'y nga iskandalosa Anang sabna Mangitichar mo ba Ay when kukunin kumaga Kukunin nakate Ari kape Magtimbo-timboke Itain Amutas nakadagdake Kapay tampas mo Tay kagat na alumabaga Nakadagdatela kaslakalyang Inden o Ang hospital talo Baklang entay babaiya bungangera Natay baklang Pasak mula magulimik Ayan na, nagimas. Entay babaiya bungangera Sigurado pa'y nga iskandalosa Anang sabna Mangiktikar mo ba Indem o Ang hospital talo Demon, aton tinang tuksol.